Tiyari naman kita no, sa atong channel na Pirot Haranistan. Magadulong naman kita sa inyo, singkila ng mga ambahan no, ng mga Ilonggo para git sa aton ng mga kauturan, mga Ilonggo, kung diin man kamo apahin sang kalibutan sa karon no, yari ginadulong naton naman sa inyo ining isa ka ambahan no, nga nagatikulo diin ang hostisya. Kaya ginpapay niya sa magligat, pero wala na itong naputan, yari, gulong na itong sa inyo. Ang palamang kita, hindi ang hostisya para sa pigado ng mga biktima. Manubog lamang sa panuluksang iba, ika'y lumbog ikang tapat-tapakong pa. Maayo lang iya ang mga pangkarang, kay may abogado nga ginabayaran. Bangod kung humulak na kani ang kwarta, maang kung gila yung tawag na hostisya. Kubos kag kulang ka sa ihibaluho, kag hindi masakdag sa atong gobyerno. Ang hostisya lamang nga para sa pigado, yara sa lambi sa ginakalugano. Tawag na kaso kay makatalakahan, nagpaunat-unat kasupong sang buma. Kung hindi kumpito ang mga ebidensya, manalambiton ka na lang diin ng hostisya. Man mapaso lang atong husgaduho, kay nakutang lamang nila sa siguro, kay ginait-it nila sing maayo, kasi tutang-tutang lang mga reklamo. Sang krimen labing nagasagsak, kung sang pinsinti kung sila dinasakta. Sigot nga life sentence kinakadlawan pa, bangod nagasabi kay may manok yan sa. Yan lamang sa mga pamatangkuhin, ang tawag na kaso hindi halang umon. Mamangkot ka na lang karoon nga panito, di ng hostisya para sa pigado. Yan lamang sa mga pamatanturon, ang tawag na kaso hindi halang tulong. Mamangkot ka na lang sa karoon nga panito, diin ang hostisya para sa pigado.
Okay no? Muyag to no, nga ambahan no, ngin pangabaygit sa atong mga tuturan, nagkatigulo diin ang hustisya, no? Kaga yari no, kay ini ng ambahan no, kaya bago natong nagintihon, na pangabay man ini, no? Kaga di na tadlong lagi natong sini ang iyang mga stansa no, kay nagbinansuli sang nagligad no, ulihin lang natong mga talupangdan. Ang ini ang ambahan no, nagatigulo kinaagman. Sa isang barangay sa higat sa bukid na isang tinukang na nasukit-sukit. Isang muto at law, ligit lang aligid, umagungang gabi nagasakay sa silhid. Sang ako nagalakad sa isang talaytay, ako na lang tawang kamaligat yutay. Sang palapitan ko kag magpanagbalay, ako ang gingawa matahong nalingay. Ang iyang katahong wala sing kaangay, maputi ang buyan nagabawot ang kilay. Magluhong-luhong daw makasululay, ang akong dukhang daw ginalapugay. Yato nga babayi, isa ka manubulong, madamong nga salbar nga mga masakitong. Kay may kinaagman sa pagkakwak-doktor, damaayo ang sakit pinaagi sa hampong. Ang iya balanyos, matigas ang langaw, pinaisang bitig kag aptusang tungaw. Sungay sang kabayo kag libay nga karabaw, sa mga tilangan ang nakapahumpaw. Ang iya pangalap ng mga virtudan, sa lingsing sang luwag kag dahon sang sigang. Kamot sang haligi kag bunga sang lakban, pangtampal sa pintugat sakit sang tughang. Daya nga istorya, mga haka-haka, naging tuhon-tuhon ng malabong itila. Kung magtipon-tipon dayong kala-kala, kadungganan kang ipa ang dagi ng kuba. Daya nga istorya, mga haka-haka, naging tuhon-tuhon, malabog itila. Kung magtipon-tipon dayong kala-kala, kadungganan kang iba ang dagi na kuba. Kung magtipon-tipon dayong kala-kala, kadungganan kang iba ang dagi na kuba. Okay no, buto no, ang ambano nga nagatigulo, kinadman no. Yato gali nga mga ambano no, ginadulong sinyo sang atong mga subaybay gid sa sini no, labi na gid sa atong mga kultura ng mga pinalangga nga mga OFW no. Labi na gid kay Ma'am Mary Recabar nga yara sa Florida, kag subong man sa kay Ma'am Health Chances no, kag sa kay Ma'am Jima Muniba, kag sa kay Abyan Bubuitan, subong man sa kay Ma'am Emilien Pedregosa, kag sa kay kon pali no, sa kay Abyan ng Fidel o kon Fidel Aradis no. Mayong hapon na, pag malipayo na o kon happy watching lang dahil sa inyo taon-taon. Okay, mabato naman kita na sa pilak mga shout out no, gikan sa atong mga kultura sa karon nga hapon.
Happy watching Angel isa kay Beverly Joyce. Ay, happy birthday Ay, kay Nuno happy birthday lang Hilbert. nila kay Nunoy Hilbert. Wow! Ket, ano ang handa tadas mo? Siyempre, kaya galing IT. Ano kita, no? Pandemic. Taklagaw. Bawi lang galing sa mga taway doon. Magandang panood, idol, from Manila, Pasig City. Halin sa kay Malimit Lawrence. Happy watching. Nalipat ako tani nga birthday gali subong sang anak ko ba? Sige lang no eh. Happy birthday lang no eh. Kay Nuno Hilbert no, Pichilier no. Mayong hapon lang kaga malikayon lang pag Celebrate. pag-celebrate sa imong birthday wala sa payariya. Hindi makita ka baton sa bisita no. Sige lang Okay. Happy watching sa kay Gilbert Maricasia. Ngayong hapon sa tanan, idol kay sa imo. Aksa ko ng balinong Ray Reyes. Happy watching na Okay, watching. Pero mayong hapon pwede ka request paano ang mga pigado. Thank you watching from Tondo, Manila. Halin sa kay Albert Banyas. Mayong hapon lang dyan sa Pinas Pirot. Good health always and God bless you watching from Dammam, Saudi Arabia. Halin sa kay Rhea Brillantes. Happy watching. Pero yung hapon nga shout out ko gali da pamilya ko dira sa Maasin, Maderable kag Maricasia family halin sa kay Gilbert. Good PM sa imo tiyay pero lihog ko tamiyaw ang family Larsenia sa Barangay Anabo kag imbaulan sina Tiyoy Nene at Tiyoy Kulapo mayong hapon sa ilang tanan ang nagatamyaw si Roger from Antipolo City. Manong pirot ba natin ang malinong ang kagabihon request ko thanks sa ni Stanley Losencio. Happy watching. Mayong hapon tayo pirot liyog lang ko tamyaw sang happy birthday kay Tita Lucia Tangle. Takto lang. Sa Kalamba, happy birthday ta ang nagapanamyaw halin sa iya mga bata. Salamat gid tayo pirot request lang ko sang ginahidlaw ako. Hambal ni Hermelito Trespicios Jr. Yun po galing naman. Wala ako kapili. Wala na. Sending my full support. Naalala ko biyanan, paborito niya mga kanta mo idol pero quartz halin sa may kwartero. Kapis, Delphine family, God bless you. Nasa kay Tatay Bike, Yani TV, happy watching. Kapayapaan sa lahat ng mga Ilonggo, mga kapatid. Malaking shout out sa lahat ng mga taga Barangay Tuburan, Pasig City, sa Gideon family, Casa family, Panila family, at sa lahat ng Palik family, halis kay Lover Boy. Request ako na rin si Sinogid ba lang dapat basolon? Lagi ginapakita ko diyan mo mga dinuduman. Mga napangabayang paano mga pigado. Kaya mo tunaw lang agad paano yung pangapay. Dali lang. Shout out kay Inday Liesel, Pichilier, happy watching. Dapat gid maghalong akong request pero tamal ni Ma'am Rhea Brillantes. Dugay gid mo tayaw. Wayron pinaglalalo ko lang ko di. Wala na. Ari gali. Okay. Budlay gito na madamo na lang aton nga mga napanghimo mga ambano no kaga hindi pa makasulod gid sa aton nga pare isa kung panunta ba talang-talang na kita na kung may pano yan gid ako may kuligo kita kay hindi gaw mo talang na okay no yari ang ambano nga gid pangapay no ang paano ang mga pigado. Ano ay handang matangatang sa mga tao sining kalibutan kay nawalan sa palangitan hindi po minilyon ang nagutuman ang
Ang makaluluoy diri mga pumuluyok na mga nuno. Kay kung hindi sila makaobra, hanto sa pulong ang mga pamilya. Ang aton mga kahangawan, ang sa squatter nakauturan. Sa tinda ang palabasan, pag wala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, isang lockdown, sige ang sweldo. Paano ang mga pikado, kahapyot ang tiyan, galingin ang ulo. Ano ay hanggang magangatan ng mga tao, sining kalibutan. Kay nawalan sang palangitan, ang pumimilyon ang nagutuman. Ang makaluluoy diri mga pumuluyok na mga nuwok-nupi. Kay kung hindi sila makaobra, hanto sa utong ang mga pamilya. Ang atong mga kahangawan, ang sa squatter nagkabuturan. Sa tinda ang kalabukasan, pag wala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, isang lockdown, sige ang sweldo. Paano ang mga pikado, gahapyot ang tiyan, galingin ang ulo. Paano ang mga pikado, gahapyot ang tiyan, galingin ang ulo. Okay na? Ito na. Ang pangapahigit ng paano, mga nag-artikulo, paano ang mga pikado. No? Yari pagit, no? Ang pangapahigit ng paano, sang ato ng mga kultura, ini mga paano natin sa dugay ng mga paano, ay ito ginapangabay. Okay, itulong ko sa inyo. Ini nag-artikulo, malinong ang kagabiyon. Malinong ang pagkabiho, mamingaw na wala isang hihig. Nagkataong limong ka, gayon nasa akong nag-aampi. Hinuganas ang kakahuyan, di nagkasakong magkagulan. Ginahingaw ako palangga, kung di ko ikaw makita. Bisan ako nakakatulog, kunti lang mata kong awan. Ang masubuli mo na tino, nakahari sa pangungduman. Palapit na upalangga, pag-i mo ako haksun.
palapit na palangga. Imo nakuhakson, ang matamis ni mga halong sa akong mo. Ipaako Okay no? Ito no. Ang paano nga nagatigulo ang malinong ang kagabiyon, no? Yari pagin no? Ang ginpangabay pagin ninyo ang bahanon nga nagatigulo ng pangita ko pa, no? Nalipat na ito ako. Ang iyan no? Kung ano po na yung pangabay? Ang ginahidlaw ako. Ito. Request. Dapat gid maghalong. Dupoy-dupoy. Dupoy-dupoy. Tuburan niya tayo na. Tinang dapat ba solon? Dapat yung maghalong, no? Sige, ari na. Palang ko lang sa dali ko lang makita na yung table o ba. Ari na. Ang Okay. ginahidlaw ako. Ang ano niya, dapat yung maghalong ay kung yung pa nila gina. Prehe. Okay, sa. Sige lang mo. Karoon lang ng ano, no? Ang ginahidlaw ako, karoon lang, no? Dali lang ay. Pangitaon talaga nga daan. Ari ulit. Okay. Ari na. Idason na karoon. Unahon ka lang niya na. Kung ari na ito, una na, no? Ginahidlaw. Okay. Ari na lang. Ang ginahidlaw na lang, ano yung atong may tatag. Kaya una man siya nag-message, ano lang na yun, malang unahon ka. Okay, no? Yari ang bahan na nagatigulo ng ginahidlaw ako. ginahidlaw ako sang hapis mo. Ginahidlaw ako sang halok mo. Diin kong nabalat pangitaon ang masadya nga tinion. May paglaong paihan nga pagtawarin mo sa pihak sang tanan nga hayag na ang kaluiban ko. Ang saksi ang Diyos nga ang tanan na pinulsulan ko. Kung tani magbalik ka na sa akong naluyo, pinahidlaw ako sang hakos mo. Pinahidlaw ako sang halok mo.
sang dughan. Sanglit ikaw ang napahilayo, apang adlaw gabi, permi ulit pinapangamuyo, nga magbalik ang masadya naton nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sa halok mo, kumabala pangitao ang masadya natin tuman nga kapungaw, kagtuman nga pagpako, kimbagyan sang bukhan, sang ikaw ang napahilayo, apang adlaw gabi, permi ko pinapangamuyo, nga magbalik ang masadya naton na pagpuyo. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo, diin kumabala pangitaon ang masadya nga tinion. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sa halok mo. Okay na, humuyot to, no? Ang ambahanon nga nagatigulo, ang ginahidlaw ako, no? Diyari pagid, no? Ang ginpangabay pagid ng ambahanon, no? Nga nagatigulo, dapat gid maghalo. Kung ano katangis sang pagkikugmaanay, amo man kabait kung makilayo ay, kung idong lamang sang kapalaran, ang mga kapait nga ato mapatiyagan, sobra pa sa atyan. Ang gugma ng buo daw di mahampan, hinaling lang nagkatupa nga daw tulog sa ulan. Umibwag nagkani sa sunod sang dughan, katulad sang baha, katulad sang baha nga hindi mapunggan. Hanuon lamang sang aton pagtinguhan, sa hantong nga malambot ang tungkot sang hinaya. Napinaon ng kalipay, may kapit na daghan, makaanipid lamang, makaanipid lamang
kasakit na kahit mo. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung saan o katakihon. Kanubungkit lamang sang aton pagkinuhan. Sa handong na malambot ang tutok sang himaya. Labi natin ng talipay, may kapit na pagka. Mag-aanipid lamang, mag-aanipid lamang sang masulog na luha. Soltero dalaga, dapat kit na maghalong. Sang pagnobyan mo na hindi sinumadarong. Kaysa likod ni kalipay, si kasakit na kahit mo. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung saan o katakihon. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung saan mo katakihon. Ano man ba? Katululo man yung mga balas na nga daw pagkili. Ay sige lang, okay lang. At least makadulong kita sa inyo sa mga ampano, no? Nga ampano nga sa atong din nga mga pulong, mga Ilonggo, no? Sa atong din nga mga kultura, no? Okay, no? Antes na makita ko padayon, yari naman na yung pila mga shout out gikan sa atong mga kultura. Shout out sa Ustique family dyan sa may Haro, Iloilo. Halin sa kay Sir Fidel Arabis. Thank you. Gali, nag-send siya ka nga $10. Thank you, Gitsara. Happy watching sa kay Rene Dakula. Tumaran gikan diri sa Riyadh. Tumandok ni Sang San Dionisio. Happy watching lang, sir. Sa mga taga San Dionisio da. Ginakalipay ginato ng inyong ugot sa tagipuso, no? Ginapasalamatan nato kung ginakalipay nato ng inyong pagsubaybay sa siningan ng Kalingawan. Kung hindi pagi sa inyo, hindi man siguro lawig ini nga itong patuntuhan. Ati, sino mo lang, sagad to, mo lang ka, kung may mo lang nagalang tao. Kung may mo lang sing nagasubaybay ito. Kung yung lakas ang timpo natin kung ang way man siya nagapamati o kung nagalantaw, sige lang itong program o kung Kalingawan, ito muna, nagapasalamat kita. Ako, kita itong pagpasalamat sa inyo, no? Nga sa inyo ginamat na itong o kung ginapabili na itong pagpan sa atong mga ambahanon sa atong gid nga pulong ng mga Ilonggo. Okay? Hello, good day sa imo tayo, pero God bless and more blessings to come. Stay safe from Juby Max Abagon. Happy watching. Watching from Manila, taga Tacloban ako diri ako Ilonggo pero kaupay pamation. Imo nga ambahanon pa shout out naman tayo pero at request na din ng mutya sang kasakit mabuhay mga Bisaya halin sa kay Ivan Argiles. Happy watching. Nakasabot sa ako nga ano. Nga sulte o mga ambahanon kasi ay kay mana siguro to siya Dumaguete. Cebuano. Dumaguete. Pero Dumaguete salamat. Sakto yun man. Daghang salamat. Tacloban. Tacloban. Now, ay bigyan pa kayo ng habang buhay ng pirot. Salamat sa Diyos at malakas na pangatawa ng pirot ni Lover Boy. Labi na gid kamo, no? Nga nagasubaybay sa sining atong Kalingawan, no? Dako gid ang atong pangamuyo sa atong Ginoo nga mapalawigon ng kita na. Mayong hapon tayo pero pa-shoutout sa ako mga magulang dyan sa Iloilo, Eva, Verdejo, Victoria, Ilado at Mayla, Malikosyo. Salamat din nga madamo alin sa kay Tatay Bike, Yani TV.
Tay pirat mayong hapon lihog tamyo sa Pornel family kag kay MJ sa Dawis New Lucena request ako kanta ginbutang-butangan live watching kami di sa YouTube ang mali. Joe Fran Pornel, happy watching. Okay, ay doon ka karon. Mayong hapon tay pirat patamyo ako sa mga Agrikanan ko nga nagapamati sa imo kag sa akon mga utod man dire sa Rodriguez Rizal pa-request ako tay tigkiliwi salamat gid hambal ni Danilo Villarin, happy watching. Tadi i-record na to para makasunod ta no. Ay, sige lang ana. Tandaan lang buksan lang karon net singa sa cellphone. Ako nalipat ko. Happy watching sa kay Ma'am Evelyn Gonzalez. Mayong hapon. Si Presidente, no? Ay, pirat gatan-aw kami subong halin diri sa Mikoyan, Bulacan, palihog man tamyaw kami sa akon pamilya halin sa kay Glenda Pernites. Happy watching. Kampo nila Jo ko na Ma'am request. Evelyn Gonzalez, no? Kasi masiling ka no? Mabagparitriya ka. Alam niyo, ang akong kit ng matutuot ng pangalan, no? Virgilio Gonzalez Pichillier, no? Galing kay kalabanan, ginhimo nila nga middle name ko, Pirot. Virgilio Pirot Pichillier. Pero sa magkamataon, ang atong nga middle name, Gonzalez, no? Virgilio Gonzalez Pichillier. Okay na? Yari pag ang bahanon naging tiguluhan ng sino ang dapat pasulong naging pangabay-bigan. Isa bakit napasipalada Bakit susang anak ginahinapuna Kag napabugal pa sa mga kahapyanan Maayo man taniyang paggusto Kaya hindi ka pamayag tawag na pigado Apang kung mapuyo sa mata mo na pisyo Halos na katon na sito Napagigit na tambong sa mga kapatan Ang pagsakripisyo sa mga ginikanan Kung nanong kahit yan na pagkimatuhan Lamang mga katungkalan Sino ba lang ang dapat pasulong Unang mga anak na mali na pasong Ang sobrang kahigpit hindi na natarong Yara lang, sapat yara lang Sapat sa ugali mo Hindi man mapasok ng mga kinikanan Sa kapaping na gusto lang sa kabataan Ay ang pagpalang ka na papakit sa tukan Nasang kasing ginatuyang tulan Naligaw lamang
mga pagsulay. Kung ang mga anak bastang pisalay kay Pugnaw nga pulong nga mo magkakupay. Kagang papa, kamok kagang papa, kamok sa iloy ka amay. Kay ikaw lamang sa mga pagsulay. Kung ang mga anak bastang pisalay kay Pugnaw nga pulong nga mo magkakupay. Gagang pagpa, hamok kagang pagpa, hamok sa iyong kamay. Mapugnaw nga pulong nga mo magkakupay. Gagang pagpa, hamok kagang pagpa, hamok sa iloy kag amay. Okay na, umuya ito ang baano naging pangabaygid, no? Ang titulo, sino ang dapat pasulod? Yari pag ito, para git sa nagpangabay sa siningang baano na nagatikulo na ginbutang-butang. Yari git, para git sino. Mapait sa mata ko, lubos ako sa mga luha. Kasing-kasing ko nagkabako, kung hindi ikaw makita. Oras ang kahaponan nga ngalaw gahinomot na ginagdapo ako katunghaw kag sakto mo kakapalaka. Walay sapaya, bisan mo ako baya. Walay sana putang-putangan, dukhan ko iyong kilasan. Mamuput sa nalang, putsa nalang sa kanyang sida. Katito ni mo karon sa pagod ng hinikutan. Walay sapayan, bisan mo ako bayaan. Walay sala putang-putangan, dukhan ko ilasan. Mamupuksa na lang, putsa na lang sa kanyang sida. Ito ni mo
itong inuukaroon sa bagong mong hinigugma. Okay na? Ito na. Karena natulong ko lang inyong aging pangabay, no? Kabay pa nga nalipay na ito, no? Sa aging tuman ko yung pangabay, no? Antes na makita na yung magpadayo, no? Yari naman anay, ang pila mga shout out, no? Ikan sa itong mga kauturan. Tangsok man si Ponda tayo ba? Namumuhay na kay Libio ng ilong ko. Sige lang. Dara to. Thank you kuno sa pagkanta ni Lover Boy sa iya nga gina-request. Terang. Happy watching sa kay Sir kay nung Jojo Arroyo may mapon. May mga po lang. Pa-shoutout ako sa Francisco Gualberto family sa Tibiao, Antique. Tayo pero tabal ni Ray Gualberto Jr. Happy watching. Kahilid lang nga mga kanta, bata po ko batian ko na namin pamatian hambal ni Rene Lamig. Thank you. Taga Iloilo, gali kami hihidiri nakapamana kag nag-ista sa Maykuayan, Bulacan, hambal ni Glenda Pernetes. Happy watching sa inyo. Kampo nila Joanna ko na to, ano? Ang request. Okay na? Okay, no? Yari agad, no? Ang ambahanon, ang pangabay agad, no? Ang nagtigulo, tigkiliwi. Kaya gusto ko pong lumuwas na Wala, tigkiliwi. bugas. Gusto, pandimyagin. Wala pa ariw. Nalagani kami tag-1,000. Nagiging sa ato ng gobyerno. Salamatan kita itong sa atong gobyerno. Bisan jutay, makabulig-bulig sa atong panimalay. Okay na, yari. Ang bahanon na nagatitulo, tigkiliwi. Umpisa sa bulan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, bulan sa tigkiliwi, lapit-lapit kung Agosto. Ang mainina, pinulan, ang tumang pamigado. Maayo lang ang mga karano, ay matawhay ang pag-ito. Sa tindiyo tuloy-tuloy, ito naman sa alangin. Kalipay mga tiyankin, kay matakoy naman ang gusto. Magkalap sa lawin ng pagkagawi, mag-isip, yung ikiling sa pangin. Pag-isipin ko matinero, malipayon pa ang mga tao. Yung tapunan sa Pebrero, nakaligyan naman ang tila ulo. Pamutan sa kumapin, ginagay sa tuko. Babay na lang ang gasto, katong naman sa ulo. Tutok mag-inero, malipayon pa ang mga tao. Pagpunta ko lang sa
sombrero, nakalipot naman tila ulo. Pangit ang sipong trapin, binigyan sa tungko. Babay na lang ang gasto, katong naman sa ulo. Kay inutangan pa si prosyekto, kay inutangan pa binikag abulo. Okay na? Muna ito ang ambahan ng tigulo, tigkiliwi. No? Tigkiliwi ito. Sa una, hindi lang. Gusto lang ni kaga pa ng tigkiliwi. Kusubong. Tako naging subong ang tigkiliwi. No? Kaya hindi na makakarap ang mga mumugon. Puro na lang harvester. No? Ang mga manugarap, wala na. Sige lang. Muna ito na kalibutan. Okay, no, yari pagit, no? Ang ampahanon nga pangabaygit, no? Ini ang ampahanon nga nagatulong kampo ni Radyo. Sa higat sa sapat, sa kampong radyo, may tuliting manok, nagmaarado. Malapit, isang ligaw, mga asmat sila, sang kamutya tuon. Pinutas ang apa, sinulat sang kumpo, binasa sang dula, lamati ang bungo, testigo sang buko, sa pagkamatuo, inuhan ang gitara, sangkot na lipay, pinuskos ang pintaw, ang tarso ng bagay, umabot ang suwi, kinantahan mulay, ang tugtog kantian, amot nagsabay. Tukangan pamandan sang piras masungit, Tuhan ko ang magising. Pilit ko ang kusong asawa kong nahapoon, alhong kay swerte na ito. Pindang buta sa bitsi, ngayaran ko sa saluna, gintikan sa tensyuhan, mata sa raynahan, kuna dumtuman, tugtog na ukangan, daw malutok ang akong dukhan. Tungod sa pagkinitin sa bayaw ko nga tiro, tukahan ko kapunon yato. Tukangan pamandan sang piras nga sungit, tukahan ko kay daw magising. Pilit ko ang puson, asawa ko nga
Okay na? Moto. Kita natulungan natin sa inyong gagawin. Pangabay, no? Nagatigulo, kampo nila dyan. Antes naman kita ang padayo, no? Yari naman anay, no? Ang pila, ang mga shout-out, ikan sa itong mga kapuran. Oh my God. Mayang hapon gali kay Ma'am Hills, Makatyak Sanchez. Happy watching. Idol, pa shoutout ako sa Fandagani family sa barangay Igdulaka, Miag-aw. Halin sa kay Victor Fandagani. Pa-request sang ligaya mo, ligaya ko. Mama, yung hapon liwat palihog sense ang details kung kay sin o ako mapadala sang gamay nga bulig kay tay piratay. Makahulog sa kuno sa Palawan bisan gamay lang hamal ni Ma'am Glenda Pernites. Ay, Thank you, Gid, Gid. Mama. Ma-message lang ako, Mama. Thank you, Gid. Kita tayo man dyan po ni Harani. Tayo pa-request ulit ako tamasakag, patamyawan ako sa mga pakaisa ko sa putotan, mga Pinyal, Ver family, lalo na kay Tuto Diding. Halin sa kay Danilo Villar. Puno ko sa mga nga nagkantanaw sa DYFM, no? Si Panglesi ng Balong, Pinyalper, no? Dira sa putotan. Anong muna, ayan siya? Nice, idol, tarang niya kanta mo paborito ko, Git. Pa-shoutout naman Patricio and Vicencio family kang Mancuyas, Tibiao, Auntie kay halin sa kay Rene Vicencio. Happy watching. Okay. Sorry, Gid, no? Kaya pala nila, daw ginano kita pala sa trangkaso pala kaya. Ay, may yung nagagawa sa bunga. Sa bulig sang idirbe, no? Nga, sa kayo kiko ulit, no? Ngayong hapon lang daw, no? Nagkalantaw ka na. Damo ka salamat sa ipadala mo sa ako, no? Idirbe. Kaya makabuligid sa ako. Kung nasa ato ang mga ginabat yan. Okay, no? Yari pa gito, ang bahan ng nagatigulo. Sa Tagalog, ini version, ay napabayagit sa natin ng mga pagbuhay. Ini ang bahan ng nagatigulo. Ligaya mo, ligaya mo. Haharapin ko na lamang ang kalungkutan. Ano ang aking kasalanan? Biglang na lamang iniwanan. Di ka man lang nagpaalam. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba. Wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na ikaw bigyan ng laya. Kahit lang pasapin ang mawalay ka sa akin.
tatanggapin ko na lamang kapalaran kung nais mong maging malaya. Liligaya sa piling ng iba, wala akong magagawa. Iuhad lahat ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na ikaw bigyan ng ang mawalay ka sa akin kung to'y kaligaya mo. Ligaya mo, ligaya ko. Okay na, ito no, ang ambahan mo nagatigulo, ligaya mo, ligaya ko. Ibot lang kayo, isa, lugar nga magpangabay sila, sa mga ambahan mo, no? May arap talaga ang mga ambahan mo muna. Mayo lang ganit isolado ko pa. Okay na, yari pagid no, ang ginapangabay pagid ninyo, na ambahan mo nagatigulo, ang tamasaka. Sa tagapagtak na ibuburi na yung nagka-request tayo. Sige lang, ito isang hindi ibang tagapay. Lalo na may ano mamati, kaming kasaysayan sa parutak na ibuburi. Si Okay ano na. gani ka-request? Sino? Si Loverboy ga-request kang ako si Virgilio. May hatag sa ko ng sa iyo may padala sa may Western Union. Okay, karoon doon ito kayo. Ito unahong tanay ng tamasak. Okay na? Yari ang ambahan ng nagatigulo, tamasak. Apong tulong lang ko'y ang pagtalastas sa mga inagihan, pangwasan baruta.
sa tanan. Sangkapin sa tuhang kagatos na inaking huktan. Magalang sa tubig pag magkalong na luna. Sa tanang kabayo ni Simon Protasio, siya ang pinasaligan. Nag-abot sa tuan ay ginatawang panghimarko. Sa mga kabisas sa tanang nga baryo, nalagod ang kadukaan ni Simon Protasio. Ilagin na tubang praying nga katsila, ini na asunto. Sakyan sila masang pagkato sa ilong hiro. Sa gobernador Silio, siya ang nakikinto. Naisip ang nagkari sa kaugali mo. Maluwas ang tinawo sa kahong sangkat sila sa pagkakulito. Tapos ang kasunto sa wasang dumanggas. Gobernador, hinirap na kadalas ang sulat. Imulagot na ininuro na sa malutak. Langin pamutak nuibo, apang ang kabaylo sa masang na kabayo. Pirmi ka natapos, iningin ng kasaysayan. Istorya at maratas, lutang na lumutan. Kabayo lang sila, masakapa ng pagkagihan. Kagunangin malanok iyon sa mga nagasunod. Mga kaliwat natin. Okay na? Ang mga ito. Sinsay ko kung magkakusada, wag ka na log to kung lantang. Kaya sin tumapa na sang pana. Kabay pa no? At least kabay pa nga ipailayo kita sa mga atong naging natulinsar ka na no. Kaya ano bisa matuod nga naka-vaksin na naman kita pwede. Hindi na ito na siguro. Itong pangamuyo sa Japon, hugot sa Tagituso, itong pangamuyo Japon sa mga Diyos nga, ipahilayo na kita, no? Napinagit ko mo, no? Nga aton nga mga sunod sa sini nga mga kalingawan. Okay, no? Kayo na ginapangabay din ang bahan ng artikulo, ako si Dirini. Sa Tagalog naman ini siya yung bersyon. Yari no, ang ambahan ng artikulo para git sa inyo. Sino kayo itong nagpangabay? Si Loverboy. Si Loverboy, no? Para git sa inyo. No? Wala sa kaya nga daw ba hino kita? Sige lang, kamu lang kapalo na tanggap. Okay na, yari ang ambahan ng artikulo, ako si Virginio. Ako si Virginio, walang suti.
sulat may lumapat, may pupuraw sa probinsiyano, may kalupang kupupang ang disco. Ngunit di niya alam, di malaman kahit nasasaktan. Marunong magdamdam. Okay na? Ito no. Ang paano mo siguro ako si Grinyo para dito sa atong amigo no? Si Loverboy. Okay? Antes kita tayo naman, bali doon na kanta siguro. Kaya daw pumilipan no? Doon na lang kakantahin dito tatong sa inyo. Kaya masa bato na kita sa pila ko mga siya. Pa-request kan tatay barumbado damo salamat ang bal ni Ray Gualberto Jr. Mayong hapon tayo pero gapamati code perme sa imo from Yoyo Desales of Maguindanao Province. Happy watching. Ginapa-request ni kagawad Ray Gualberto Sr. tayo pero gugma halit sa Salazar Tibiao Antique. Gugma. Gugma lang, no? Shout out sa Valdas family of Tapas Kapis. Bala mo damo Para sa kay Stephen Bayaka. Ano nga nagatigulo ka pansang gugma, no? Gugma nga tinago. Gugma nga Gugma. gugma. Ma'am, pwede pahabol purchase of Hello. panay. Thank you so much regards sa tanan nga mga Ilonggo nationwide. Halin sa kay Glenda Pernites. Yeah. Salamat. Salamat ka bal ni Sir Loverboy. Ano kaya itong mga damo wala? Ang ano? Mga bayan wala. Ano ba to? Barumbado. Barumbado. Barumbado ka. Okay lang. Ang hindi matapudan, sunod duman. Gugma eh. Maluway mo kamo sa inyo agad. Yeah, joke lang. Okay lang ito, siyempre. Pero kasi maulutan naman kita sa loan. Kalugon lang pero no. Okay, yan no, ang ambahan lang na nagagawa. Barumbado. Sang akong pindong pagsakit, lungsay nga ang kaso ang akong nakatulang. Sa saling na pisyo ang akong nasudlan, sang pagpapaya sang akong kanan. Sinanay si tatay masako ang ilang kusyo mo ang pinapalati. Halos sa gawad ng masunsun ng pagbiyahe, ang nila pagpalanda wala ko makatiyakin. Diri ka natuhan ng puso, sihan tagkitahan ang ginabalik-balik ko. May makato sa diskuhan tugtog sa mga amigo, pilit mapag-iway ang pagkakabarugado. Pati na ang pagtubong ko ipasipaan, kay ang hula-hula ko sa sihang kagitahan. Labi na kung makita ko ang hublas na larawan, daw pinigil
mapalas sa akong panuntunan. Sang nakuwang hantunan na lalaki, tinukuan sang luya sa isang kababae. Wala din makasahin ang akong mga diskarte, kaya iya mga tubis, bigyan mo ng tubis. Berikat natin ang buwang piso, silihan at itahan ang pinapalitan ko. May makaturo sa diskuhan, bukod sa mga amigo, iligid mapapakiway ang pagkapanumbado. Sang ako ang hantong na lalaki, tinubuan sang luya sa isang kababae. Wala di makasalit ang akong mga diskarte, kaya iya mga tubis, hindi ako kayong tubis. Bibita at tubis lang na ang pagis ko na hindi kapang pasipahan. Kay ang paghimakas sa mga binitanan, para yan sa kaskalan sa akong kahanaan. Sa kalukuhan na sahalan, na man lang natin ang magkasaypanan. Ay ang pinakalam ng bansang kabataan, ay higas na bahagi, labaw pa sa tulawan. Ay ang pinakalam ng bansang kabataan, ay higas na bahagi, labaw pa sa Bulawan. Okay, no? Dula-dula ang atong sound, no? Sige lang. Okay, no? Yan tuloy, no? Yung pangabay din ninyo. Yari pag ito. Ang yung pangabay pag ito. Ano ganito? Hello. Ano ito? Gugma. Gugmang Leo. Okay, no? Para git, no? Sa inyo, no? Okay na. Hello. Nagkahadula-dula nga itong may tao. Bisyo-bisyo. Hello. Okay na? Okay na. Yari ang ambano nga nag-artikulo. Gugma. Kumandang pagkadilim ko, inalay ang pagtubo sa kanang puso. Subong sang isitas na wala sing pagkalayo, kung ang pagbalik labing matitigong.
damo sinalagya may yarang mas may yarang maawan dili naton napangun ang maling kapalaran Diyos lang ang nakatulong sa makatulong na ngalabing masalika itanong ang magitain sa mga katawan talising kasanag ang yara sa katutunan pinaakikahog mo nga labing huwaran nga labing masaligan itanong ang paghitain sa mga katawhan talising kasanag ang yara sa katutulman pinakali sa kahumon nga labing huwaran talising kasanag ang yara sa katutulman pinaati sa kahumon nga labing huwaran okay na ito no ang atong ang bahanon bilang patapusan na sa inyo kaya wala na kita sing tipo no kaya karon na do naga kung ano ang atong ano no Dita. dita no okay sige lang sa susunod naman nga Domingo yari lang ko kung sa Merkules. hindi guys Merkules sa atong page no okay lang sige ako okay na diri na lang ana inyong alagad na magapa sa inyo so kaya akong galingan pa no ining inyo alagad no Virgilio Gonzales Pichilien nga na andan gila sa pangalan na Pirot no amo gid na sa pagkabaton bisan mga auto ko tuto Pirot man gihapon andang nga pangtawa ko kung mga kaisahan ko katuto pa Pirot hindi nanti kanta ako na to kay medyo na andan na nila no tungod na sa ina nga pangalan o kon nga palayaw gini pala sa atong sunlong sa mga idikiswidi lang to katapusan na talaga yun okay na antes kita para alam na kita sa inyo